Silog. Si ano yan? Feeling ko si Ino yan. Wait. Saan ka sa Laguna? Love me if you want. Love if you want. Baka dyan ka lang sa Malaria. Kalubang ata si Ino. Or Kabuyaw. Di ba laswan nyo? Hindi. Kabuyaw. Ikaw, Alan, tagasan ka? Alan. Bulacan ako eh, Tigasan pero ka? nasa Pasay ako, no? Tigasan ka. Tigasan Taga na ka. siya. Tigasan ka nga. Patingin nga, Lan. Tigasan ka. Kaya nandito sa amin eh. Tigasan ka. Tigasan ka? Tuwan-tuwa naman siya yun eh. Hindi kasi tinitigasan, malamig. Hindi, tinanong niya. Tigasan ka, tapos sasagot ni Alan, mamaya pa umaga. Pasay? Saan ka sa Pasay? Pag-isip. Libertad? Nasa Malibay ako ngayon. Wala na ako dyan eh. dati nasa ano lang ako, nasa may ebang lang ako. Hoy, Kaiser! Malibay Pasay ba malapit sa mga... Yun ba yung along LRT? Oo, Pwede rin. malapit. Tough. Malibay. Malapit yan sa Baclaran. Yes! Oo, saan sakay? Yung sakay. Malapit yan sa MOBA? Oo, dalawang sakay. Sasakay lang din. Hindi, pag bus, pag jeep, dalawa. Isa lang, pag jeep. Ay, oo nga pala kasi, kasi may MOBA nga pala diretso doon. Ang nasa isip ko, galing pa akong Libertad. Sir Jay! Hi, Jay. Jay, taga saan ka po? Ay, Jay. Si Kaiser. Malibay, yung malapit sa Baclaran. Hi, Jay. Ang cute mo Hi, naman Jay. sa Hello, Jay. Ang cute mo naman sa DP mo. Kuya Jay. Eto mas matanda sa atin to, Amy, 2018. Talaga ba? 2018 ba siya? Like, ako. Ibig lang kasi. Uy, tropa nila ko to, Sir James. Tropa to nila Blessy. Oo. Nila Bessie. Ang aga. Tropa to nila Sir Angelo. Sir Angelo, Sir James. Iba po kayo dun sa Kuya Jay na dati nung Aquila Talents. Di ba yun? Agila Oo. Agila Talents. Aquila. Ay, hindi pa, ano yun, di Iba ba? yun. Manalo ba yun? Hindi ko alam. Jay Manalo boy, ano yun? Imagine. Artista yun. Hindi ba Manalo pili doon? Hindi ko alam. Guys, yung singeries. Siguro, Pero po nung kumusikat, nandun po ba kayo? Kayo po yung mga nasa likod po. Kasabayan niyo po si na Kuya Justify po. hindi, feeling ko si Kuya Jay siya yung isa sa nag-sketch kay Carl. Kayo po ba yung gumawa po ng Grabe po, ibig sabihin, tagal niya na Hindi dito ba to sa si Kuya Kuya. Justify? Naalala ko, nakita ko yung dati dun sa office nila. Tungkod ni Kuya Justify. Laking mama, no? Laking mama. Lang pa ng katawan mo. Pero alam mo yung kadlowa niya nangangalhati sa kanya. Ay, sana uloy patalong. Di ba dati Kuya Jay, yung talong piso lang? Uy, mahal na. 100 na. Mahal na pala yung talong. Kuya, isa pang talong. Char. Sa pantalong, dalawang talong dito. Tapos may dalawa pong itlog. 4. Wait ka ba? Ayel, magbagong buhay ka na. Kaya lang ako ng pagkulitan kasi mga May OG itlog yung ba? kasama. Wait ba? May gift ba na itlog? Nagkaroon ba ng gift na itlog? Wala. Hindi. Bakit kaya wala? Talong, itlog, lechon, tsaka lang. Meron ba? Ay, meron ba sa campaign? Dami. May red horse pa ba dito? Walang Oo. kabayo. Naalala ko, favorite yung dati, no?
Oo, kasi 1,000 yun nun eh. Diba? Ngayon naman. Ngayon ba, ano? May, mababa yung 600. ano. 600 na lang. Lechon 300 na lang. 500 to dati. Diba? Sure ka. Sure ka. Huy, JD, kuya. Kilala nyo kami? Sino ka, boy? Nakikita nyo po ba kami dati? Sa bagay, oo. Kasi 2018 siya eh. Oo. Wait lang. 2018 siya lang. Anong month? October. Kabubukas lang ng kasabay ito nila Blessy, nila mga lang nito, boy. Anong month ba nag-start ang Kumu? CG. Around the time, August something. Kasi nakita ko yung kay August, Summer is live. Parang, si ano? Oh, yun si Summer, nakakamit din si Parang Summer. ayan, sino nga yung nasa Wala, dating wala host yung din girl ko. host din sa Kumu, yung letter J, si G. Nakasal naman yun? Yung sa Gigi? accounting. Gigi the Traveler. Gigi the Traveler. Active pa naman si Gigi. Ay, talaga. Ang hindi na masyadong active si Kia, Chef Kia. Oo. Yeah. Sure. Ang nakakamiss si Nadok Be, Miles. si Chef Kiyo, be, pag nakita ko, bango, be. Grabe, no? Ano na? Si Chef Kiyo, sobrang bango sa personal. Kahit naman si Gigi, ang bango sa personal dun sa Hindi, ano. iba si Chef Kiyo, boy. Goodies. May nakita akong post ni Chef Kia, recently, yung, sino ba to? Sino bang streamer? Yun yung nilalagay niya ng makeup sa katawan. Yung sumasali sa mga parang Mosen competition Hindi ko friends si Kia sa ano eh. sa Facebook? Facebook. Sa Facebook. Facebook Inaanto ko or na si TikTok. Alan. Mas parang Okay ka lang. Alan, kapit. Kasi di patigasan yan Nag eh. ako? Di naman. inaanto ka na lang. Wait, doon pa ako matutulog. Kasi magla-live si Kokoy. Tiga saan ka? Sige, saan ka? Tiga saan ka lang? Hindi nakakatamad na talaga mag-live. Nag Ayun, ako. Hindi ka naman lag. Nakahiga Sa amin ako. hindi ka lang. Alan, malag ka.